Mga idol at kabayan, Pangulong Bongbong Marcos Jr. mas palalakasin pa ang hukbong himpapawid ng Pilipinas. Kumpirmado na sa kanyang termino, makakakuha ang Philippine Air Force ng mas moderno, state-of-the-art fighter planes ayon sa kanyang mensahe sa Philippine Air Force. Hindi makakaila na muling bumabalik ang kahapon pero in a good way. Dahil kung babalikan natin noong panahon ni Pangulong Marcos Sr., simula noong 1965 nakakuha ang Philippine Air Force ng mga F-5 Freedom Fighters sa Amerika. Taong 1977 bumili din ang Pilipinas ng 35 US Navy F-8 Crusader. 25 dito ang nagamit at 10 ay bilang mga spare parts. Ang Philippine Air Force F-8 Crusaders ay ginamit upang i-intercept ang mga Soviet bombers. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Ipinahayag ni President Bongbong Marcos Jr. na mas palalakasin pa nito ang puwersa ng Philippine Air Force sa kanyang talumpati sa ika-75 anibersaryo ng Philippine Air Force kahapon, ika-1 ng Hulyo taong kasalukuyan. Sa kanyang mensahe, nangako siyang ipagpatuloy ang mga hakbangin sa pagtatanggol upang mapanatili ng Philippine Air Force ang malaya, progresibo at ligtas ang ating bansa. Nangako siya na bibigyan ang Philippine Air Force ng karagdagang state-of-the-art na mga fighter planes at armado ito ng mas maraming firepower. Ipagpapatuloy ni Pangulong Marcos Jr. ang modernisasyon ng depensa na naaayon sa mga pangunahing kinakailangan na makakatulong para sa isang mas malakas, mas malaki at epektibong himpapawid na may kakayang ipagtanggol at mapanatili ang soberanong estado. Sinabi ng Pangulo na hangad niyang mapabuti ang aerial at surveillance capabilities ng Philippine Air Force kung isaalang-alang na ang Pilipinas ay may mga alitan sa teritoryo sa ibang mga bansa. Kaya kung akala ng isang bansang mang-aagaw na kaya niyang ligawan ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, pagdating siguro sa negosyo, oo, pero malinaw pa sa sikat ng araw ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na mas palalakasin pa nito ang hukbong himpapawid hindi upang makipagdigma kundi upang mabantayan at depensahan ang ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi makakaila na muling bumabalik ang kahapon pero in a good way, dahil kung babalikan natin noong panahon ni Pangulong Marcos Sr., nakakuha ang Philippine Air Force ng mga F-5 bilang mga freedom fighters. Taong 1977 bumili ang Pilipinas ng 35 US Navy F-8 Crusader. 25 dito ang nagamit at 10 ay bilang mga spare parts. Ang mga Philippine Air Force F-8 Crusaders ay ginamit upang i-intercept ang mga Soviet bombers. Sa katunayan, ayon sa Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Conor Canlas Sr., aprobado na ni dating Pangulong Duterte ang pagkuha ng mga multi-role fighter at ngayong taon target na mapipirmahan ang kontrata sa multi-role fighter aircraft ng Pilipinas sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!